Ilang dekada nang nagmamaneho ng kanilang motorsiklo ang motoristang sina Tatay Alberto at Nanay Cecil. At isa raw sa hindi dapat nila makalimutan tuwing babiyahe ay ang kanilang driver's license. Sinisigurado nila na lagi nila itong bitbit dahil nagsisilbi na rin umano itong sandata tuwing may inspeksyon. Ngunit minsan, may mga pagkakataon umanong nakakalimutan nila itong dalhin kahit wala silang choice kundi balikan ito upang makaiwas sa violation. Ay talaga importante yun. Kahit anong mangyari, gawin mo yun. Kasi sa sakuna, ganon, aksidente, may panlabang ka, mahuli, ganon. Yun ang importante ron. Kailangan sa gobyerno yung may lisensya ka, hindi pwede yung wala. Importante talaga po kasi hindi mo masabi pag may accident na 'di ba? Importante 'yun talaga para may pakita mo nga talagang adati lisensya mo. Nakalagay po dito sa U-Box ko kasi in case nga may LTO, 'di ba? 'Yun ang ipe-present mo, 'yun ang tatanungin kasi. Good news sa mga motorista, hindi na dapat mag-alala ang mga driver na nakakalimot magdala ng lisensya. Ayon kasi sa Land Transportation Office at Department of Transportation, kanila nang papayagan at kikilalanin ang electronic driver's license na matatagpuan sa Land Transportation Management System o LTMS at eGov app alinsunod sa Department Order No. 2023-015 ng DOT. Ibig sabihin, maaari na itong magamit bilang alternative valid ID na pwedeng gamitin sa mga traffic violation at inspection. Gayunpaman, binigyang diin ng ahensya na hindi papayagan ang screenshot at photocopy ng e-license. Kailangan buksan sa harap ng enforcer ang kanilang eGov app at LTMS real-time. Ito po yung mga kailangan na natin just in case na yung isang drivers natin is naiwan yung driver's license niya, hindi niya dala habang nagdadrive. Ito po yung kailangan niyang ipakita para may natin na mayroon siyang driver's license. Buksan lang niya yung sarili niyang portal na naka sa egov.ph application para ipakita niya na kung may sarili siya talagang lisensya. Sa kanya talaga yung lisensya. Pero yung pinicture lang o kaya screenshot na hindi valid yun para hindi siya mahuli. Samantala, nanawagan naman ang LTO Rosales District Office sa mga motorista na hindi pa nakakakuha ng kanilang mga plaka, partikular sa mga replacement plates na kunin na sa kanilang opisina. Sana yung mga hindi pa nakapag-claim ng mga replacement plate nila, maaari po silang bumisita o pumunta dito sa ating opisina. Dalhin lang po nila yung ORCR ng sasakyan, verifying na talaga sila yung may-ari ng sasakyan. As of now, yung mga replacement namin dito is meron pang hindi available, kagaya ng ending 4, 5, and 6 kasi hindi pa may forward dito sa amin. Pero yung the rest na ending, meron na po. Dapat parati nating dalhin yung mga requirements natin para sa pagmamaneho para maiwasan natin yung magmulta o mahuli ng mga enforcers natin. Lester Narag, Balitang, Solid North.